Welcome back mga kapadyak. On this ride, pupunta naman po tayo sa Malolos, Bulacan. Dadalawin natin ang airplane park sa may Cassis Restaurant. Then babalik tayo ng Baraswain Church. At subukan po natin pumasok sa loob para masilip po natin yung ganda ng simbahan. At kung may time po tayo, pupunta rin po tayo sa tinaguriang Korean Temple ng Bulacan. Paper plane. Paper plane. Ha? Oo nga no. Ito na po ang airplane park sa likod ng Cassis Restaurant dito sa Malolos, Bulacan. Akala namin nung una ay may airstrip na dito sa Malolos pero pagdating namin dito, for display lang pala siya. Dito na po ulit tayo mga kapadyak sa Baraswain Church. This time, papasok na tayo sa loob para ma-videoan natin ang ganda ng simbahan. Pero kinailangan muna nating magpa-register bago makapasok sa loob ng simbahan for contact tracing.
Nandito na tayo ngayon sa Korean Temple ng Lulumboy, Bukawi, Bulacan. Ang patron saint ng simbahan na ito ay isang Korean priest na si Andrew Kim Taegon na naging santo at natira dito sa bayan ng Lulumboy at dedicated sa kanya ang Korean Temple na ito. Hanggang dito na lang po mga kapadyak. Maraming salamat sa Diyos at nakauwi kami lahat ng safe. Sa next ride natin, mag-bike to swim naman tayo sa Wawa Dam ng Montalban, Rizal.